may dalang tubig. Hier, geef papa eens de... Oh, wat de blauwe op de grond. Oké. Pak eens rood. Pak eens rood. Dat is geel, hè? En? Ja, goed zo. Ja. En nu rood, Sabi. Rood. Nee, de rode. Wat is de rode? Rood. Welke? Welke is rood? Welke? De rood? Rood, ja. Wauw. Goed zo. Rood. Dat is rood. En wat is de blauwe, Sabi? Pak de blauwe. Nou, dit is geel, hè? Blauw. Blauw? Wat is blauw? Oké, dat is bruin. Dat is blauw. Is dat listening? Dat is wit. Oranje. Oranje. Ik snap er niks van, denkt hij. Ja? Zo. Oké. Ja, oké. Nou, luister naar papa. Groen. Wit. Blauw. Donkerblauw. Oranje. Groen. Groen. Maybe he's colorblind, hè? Joost, en oranje. Oké, En nou. papa, rood. Oh, wat is het rood? Geef maar, rood. Geef me rood. Rood. Ah, papa pakt rood. Dit is rood. Papa doet rood kleuren. Zo, rood. Nou wil papa de blauwe. Oh, dan wil je de witte. Wit. Wauw. Rood. Oranje. Oranje. Blauw. Bruin. Oker. Geel. Oker. Oker. Okerkleur. Wit. Zwart. Zwart. Zwart is donker, hè? Donkerblauw. En groen, hè? Lichtgroen. Lichtgroen. Zo. Zo. Ah, ja. Ah. Lekker, lekker. Love, you're a really good actor. I love you. Actor. Nou, mama. Nee. Love is eating real. Papa doet zo. Papa doet, kijk, papa doet. Zo doet papa. A few moments later. Good afternoon, mga inday. Tingnan nyo. Nainitan siya. Kasi as in, madali kami sa paglakad. Magbabas lang kami mga inday. And for the first time, makakasakay si Dudong Gamay ng bus. So, kaya excited siya. Sabi namin, gusto mo sumakay ng bus? Sabi niya, yeah. Ayan o, excited si Dudong Gamay. So, tingnan natin yung first experience niya mga inday. So, ito yung bus stop dito sa amin, Rijsbergen. So, may mga 7 minutes kami nalakad. And ito naman, yung mga iba na medyo malayo yung bahay nila, naglalagay sila dito ng bike. Tapos pagkahapon, ayan,
Nilalagay nila dito, tapos pinipick up na lang din nila pauwi na bahay. Sorry. Ist okay, wenn es zwei Hals sind. Love you. What? Sorry. What? Wat zo maat? Nee, wil je iets anders? So, ayan ang bus mga inday. Kakababa lang namin. Nou. Savi. Savi. Hi. Alles koncentrieren noch. Savi. 2,000 years later. Hello. Savi, say hi. Ayan, babalik na kami mga inday sa Rijsbergen. So, nag-aantay kami ng bus. So, ayan dun yung stop. Dun mag-i-stop. Pero may upuan dito, kaya dito lang kami naupo. So, may kunti kaming pinamili. Ayan, para panlamig. So, kunti lang naman mga inday. Need lang talaga. Say hi. Savi. Hi. Uy. Goed zo. Papa, hi. Ja, busje. Daar. Yay. Savi. Stop. Suplado mga inday. Ito pa isang suplado. Kawawa naman. Yeah. I'm sleepy. Hello. Hello mga inday, dudong. So, ayan, ito lang yung napamili namin. Kunti lang, panglamig lang mga inday. So, yun lang naman yung importante. Medyo wala na kaming panlamig na ubusan na and malamig na ang panahon. So, ayan si Savi, binubuhat ni Dada kasi nakatulog siya sa bus kanina. Hanggang ngayon, actually tulog pa. Tapos, ayan, bumili din si Dada ng bagong jacket. Winter, yes. Gusto ko sanang, ayan, magtingin-tingin din ako ng sa akin. Kaya lang, kulang ng time si Savi kasi. Kumbaga, bantayanan ba? Saan-saan nagsusuot. So, ayan. Ito na lang muna. Tapos, nakabili din kami ng sapatos ni Savi. Kasi medyo, ayan. Hindi kasi ito panlamig. So, yung parang mataas. Medyo mataas yung panlamig niya. Ay, naantok din ako actually. So, matutulog ako mamaya pagdating ko sa bahay. Charan! Finally! Nawawa naman si Dudong Gamay. Nakatulog. Yeah. Lagay muna natin to dito. Pagod na pagod si Dudong. Asin muna natin ito.
Yeah. Kakatuwa mga inday, oh. Nagkanya-kanya na silang pwesto. Ayan na si Dudong. Ayan, nagsahiga. Siguro ako kakasya ako dito sa center. So, matutulog kami. Uy, nga pala. Natutuwa ako kasi sa CNA kami bumili ng ayan, panlamig. Tapos, alam mo ba, dami kong nakita sa ano. Hindi naman madami. 4 pesos lang naman siya. Pero sa, ano, sa girls section mga inday. Pero, gusto ko siya. Like, for example, ito. Ayan, no. Ano lang siya. Siguro 13. Ay, ano pala. 1 centavo na lang. 15 na siya. Pero, as in, maganda siya. So, kung hindi to doon sa girls section, mas mahal siguro. Kasi yung mga pambata, medyo mas mura kaysa sa, ayan, ito din. Kasi yung mga bata dito, kasing ano ko mga inday, kasing laki ko. Ayan, napagkakamalan akong bata dito. Ayan, meron pa mga size na mas malaki pa sa akin. So, ito yung napili kong mga size. Ayan, ano din siya, 15 euro din siya. And, ayan, ito. Ayan, ito naman, 1 centavo na lang, 13. Ayan, 13. Apat lang kasi yung pinili ko eh. Ayan. Ito din. So, pambata. Nasa pambatang section to mga inday. Ano din to? Ayan. 1 centavo na lang. 13 na siya. So, yun. Tapos may nakita akong sale sa Fila. Dati siyang 70. Ano na lang? 30 na lang mga inday. 29.99. So, ayan, 30 euros na lang. So, ayun, maganda. Tapos magaan siya na sapatos, pang walking or pang running. So, ayun, yung dadalhin, yun yung isusuot ko papuntang work. Tapos sa work kasi may kasi kami company shoes doon. Nakalagay lang sa locker ko. So, yun, siya kasi magaan siyang, isuot. Pang madalian pag medyo nalilate na ako sa bus. So, diba, nakakatuwa. Tapos si Dudong naman yung binili niya yung winter yas. Tapos, pantalon. At, hindi ko alam if nag-ano din siya ng ayan, yung panlamig din. Tsaka si Savi, meron din siyang jacket, winter jacket, tsaka sapatos. At, ayan, mga pantalon. So, yun lang naman yung inano namin, yung importante lang. Kasi, ayan, wala, naubusan na din kami ng madadamit. Tapos, yung mga luma, ayun, yung inaano namin, may pinag-iiwanan dito, parang reshare. So, parang, hindi siya lalagyan ng mga lumang damit, yung mga di mo magagamit. So, yun, mag-aano kami, tapos ilalagay namin doon. Tapos, siguro, yun yung parang i-donate nila siguro sa, di ko alam, or yung mga ibang country na nangangailangan ng mga damit. So, yun, ilalagay nila, siguro ibibigay nila sa kanila. So, yung mga tao dito, pag may mga, ayan, hindi ginagamit na damit, doon inilalagay. So, hindi tinatapon sa kung saan. May lalagyan dito ng mga used na clothing. So, ganun mga inday. A few moments later. Hello mga inday! Good afternoon again. So, ayan. Actually, ilang minutes lang sila natulog. Tapos nakigala uli si Dudong. Diba kanina, kami. Pumunta kami sa, ayan, namili kami ng mga panlamig. Konti lang naman. Tapos, ayan, ngayon mag-walking kami mga inday. So, ayan. Did we went there before, love? No, egentligen inte. Ik ben daar vorige week geweest op de mountainbike. Ayan, so first time namin ni Savi makakapunta dun sa pag-walkingan namin. Pag-walkingan. So, ayan, feeling ko madami nang naglaglaga na dahon. Kasi if makikita, ayan, may mga nakikita na ako na kalbo na puno. So, ayan, kasi pag winter mga inday, mga kalbong puno, walang mga dahon. Except na lang dun sa talagang hindi nalalaglag yung mga dahon. Na kahit winter, may, ayan, na natiling madahon pa rin sila. The strawberry farm. So yun guys, may daanan kami na strawberry farm. So magbabayad ka lang parang entrance, pero pwede ka nang makapag-pick ng strawberry doon. Tapos may playground for bata. So hindi pa kami nakapunta doon. Siguro mga next year. Nu links af. Love you so much. What? Love you. When there's camera? No, then I love you more.
Hello mga inday! Andito na kami sa forest. So kita nyo, medyo madami na talaga yung mga dahon. Oh! Ayan, so ito lang naman yung pinagkakaabalahan namin mga inday. Aside sa, ayan, naglalaro kasi ito ng tennis. Tsaka sa mountain bike niya, yun lang. Yun yung pinakabisyo niya. And ako wala naman. Ito lang, vlogging lang, paminsan-minsan. So, I hope maging bisyo ko yung pag-aaral ng Dutch. Pero, ayan, medyo may gana naman kaysa sa dati. At least, di ba? Tingnan nyo, ang ganda, oh. Pinababa muna namin si Dudong Gamay, oh. Kasi, ang hirap dito. Makitid siya. So, ayan, sabi pa ni Dudong Gamay, nay. Kaya lang, hindi na siya ma-push. Kaya, ayan, napilitan. Dala-dala niya yung yung tennis ball ng papa niya. Ayaw niyang iwanan sa bahay. Nee, even lopen. Yeah, you hold mama. Do you want to know? Well, I think I know about you. And I think I have to listen. Ayan mga inday. Ayan, muna kami, nag-rest muna kami. Masaya na kami sa ganito, oh. Pati si Dudong Gamay, oh. Ayan. May dalang tubig, tas may kakain-kainin. So, ganun lang naman yung namin. Simpleng pamilya namin, mga inday. For Papa. For Papa. Here. For Safi. Oh my God! For Safi. Mumu lang yung kay Sabi. Papa. And for Safi. Bully talaga si Papa. Wow. Lekker? Yep. Natuurlijk lang. So, ayan. Happy eating! Saan ka pupunta, Sabi? Zo. Ook mama. Oh, de hoofd. Kom mama van de door. Oh. Kom. Come here now. Oh, what is it? Come here. Oh, guys, ang ganda dito, oh. Mooi hè? Yeah, mooi. Wil je weer zitten? Hout. Hout vinden ze lekker. Ah, that's so nice, love. Ja, Lout, dus dan moet je erbij. A few moments later. Hello mga inday! Ayan, evening na dito actually. Tapos, ayan, si Dudong yung nagluto. Gumawa siya ng tomato soup. Ako naman, doon ako sa taas nagtupi mga inday kasi ang daming tupi. Grabe. Hindi mo ubos-ubos. So sabi ko, mag-work na naman kami tapos hindi ko pa natatapos yung tupiin. Kaya kailangan matapos ko to ngayong gabi. So ayan, pagkatapos namin gumala kanina, dumiretso ako sa taas. Tapos, ayan, si Dudong Gamay, ayan, nagkalat. Si Dada naman nagluto. Ayan. Ayan, kahit anong soup gusto niya mga inday. No? Kasi nagpapalagi kami ng soup. Kasi di ba malamig na. The other day, gumawa ko ng mushroom soup. Tapos ngayon naman, si Dada yung gumawa ng tomato soup. We hebben nou heel veel tomatensoep. Ilang araw. Sabi ni Dudong, madami daw yung ginawa niya. So, ayan, ilang araw namin yung higupin. Sabi, you higup now. Hindi. Yeah.
Papa gaat weer een Ja. bijtje. Papa mist het daar. Wow, may pa-wine si Dudong, oh. Cheers! Cheers! Wil je een beetje melk? Love you. Love you too! Galop. Hindi ako hindi ako ng soup sa kanya mga hindi kasi ako yung umubos kanina nung mushroom para wala na talaga. Masakit yan, Sabi? Ano sabi ni Sabi? Love you? Love you, Mama! Een beetje aangebrand. Love you, Mama! Sakmat? So, ayan, kinukuha na yung ano. Ewan ko anong binik niya, pero hindi ko alam mga Inday kasi kabababa ko lang. Sabi niya, ayan, umupo daw ako dito. Kahit hindi ako humihigop ng sabaw. Lekker? Nog wat de soep So, opdrinken. ayan, paano mga Inday, tapusin ko na muna yung vlog namin for today. Ingat ha, careful, careful. Hinigop na yung sabaw. So, ayan, yun yung ano namin, konting vlog namin for today. So, di ba, kahit simpleng bagay lang, kahit paglalakad lang sa forest, masaya na kami, may baon na tubig, tsaka kung ano man makakain. So, yun, masaya na kami nun. Kahit simple lang naman, basta masaya kayo at mamahalan kayo. So, ayun, magiging masaya ang pamilya. And, nga pala, hindi muna ako mag-shoutout kasi cellphone nga pala yung gamit ko ngayon. So, nandito, hindi ko mababasa. And maraming salamat po sa patuloy na panonood sa, sa mga video namin. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po sa channel namin. And please like and share din po kung ano yung video na nagustuhan nyo. And maraming salamat! Bye! Sama, bye-bye! Sabi! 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 Bye!